Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king Ginoo, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Magandang gabi po at welcome po sa bagong season ng KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagalingalaan sa ngalan ni Jesus, ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ang episode 1 ng season 50 ng KLNJ ay pinamagatang Don't Worry. Ito pong inyong abang lingkod na si Father Ronnie Dicao, ang inyong kakalaguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng may sakit at ang Parish Priest ng San Matias Apostle Parish, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. Muli na naman po tayo magkwentuhan hinggil sa kahalagang ating pagtitiwala sa Diyos, lalo na kapag may mga matitinding pagsubok tayong hinaharap sa ating buhay. Ako pong muli si Brother Jeffrey M. Gomez, ang inyong kakaluguran, kaibigan dito sa programang KLNJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At tayo po ngayon sama-samang manalangin at minsan pa pong ipahayag ang ating matibay na pananalig sa Diyos at naway sa kaloob na biyaya ng Diyos ay maging makabuluhang muli ang ating kwentuhan sa gabing ito dito sa KLNJ Season 15 Episode 1. Amin po ngayong iaalay ni Brother Jeff ang ating opening prayer na pinamagatang A Prayer for Trusting God in Hard Times. Mga kakaluguran na avid viewers and listeners ng KLNJ, manahimik po tayo at ating damhin ang buhay na presensya ng Diyos. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, I thank you that you are the God of the impossible. You can do anything. I want to trust in your ability and not my own. Teach me to see difficulties in my life from your perspective. Help me to focus on you and your power. I want to be like Joshua and Caleb, who believe in a good report and focus on you, even in hard circumstances. My responsibility is to carefully read, trust, and obey your word. Today, I bring before you this difficulty in my life. Help me not to fear but to trust you in this situation. I declare my faith in your ability to fulfill your promises to me. You will fight for me and win the battles in my life. You are mighty, powerful, righteous, and true. I have nothing to fear with you on my side. I will be strong and courageous even in hard times. I will not be terrified or discouraged, for the Lord my God will be with me whenever I go. You will never leave me or forsake me. I do not need to figure everything out. You already know the best plan for my life. I will not try any man-made method to do only what you can do. Show me your supernatural power. Teach me how to walk by faith and pray breakthrough prayers. I chose to have faith in your ability to break through every obstacle in my life. Just like Joshua, you will give me the land and every place where my feet step. Through you, we push back our enemies. Through your name, we trample our foes. I do not trust in my bow and sword. Does not bring me victory, but you give us victory over our enemies. You put our adversaries to shame. In God, we make our boast all day long, and we will praise your name forever. Lord, you have assigned me my portion and my cup. You have made me my lot secure. The boundary lines have fallen for me in pleasant places. Surely I have a delightful inheritance. I will praise the Lord who counsels me. Even at night, my heart instructs me. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand. I will not be shaken. Therefore, my heart is glad and my tongue rejoices. My body also will rest secure, because you will not abandon me to the grave, nor will you let
your Holy One CDK. You have made known to me the path of life. You will fill me with joy in your presence, with eternal pleasures at your right hand. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Thanks to Debbie Shaibeski, who wrote this prayer entitled A Prayer for Trusting God in Hard Times, taken from www.crosswalk.com. Muli, magandang gabi sa inyong lahat po at magandang gabi, Brother Jeff. Anong balita, Brother Jeff? Salamat po, Among. Kanina, yung sa pangunan niyo po sa ano po namin, sa monthly Eucharistic celebration. So, hindi siya First Friday Mass, no? At ang ano natin, Friday. monthly Eucharistic celebration for Dabso Santo Tomas Campus. Kasi last Friday po, malakas ang ulan. Malakas ang ulan. At kaninang alas 6 po ng gabi daw, yung bagong bagyo na si Freddy. Yan, Freddy na siya. Apo, nasa Philippine. So, yung Hiner, wala na yun, no? Wala na Tapos po. na yun. F na po siya. Yan. Hopefully. Freddy. Kanina Sa parokya naman, Brother Jeff, nasa ika-6 na araw ng septenaryo, parangal sa Virgen Mater Dolorosa bilang second patroness ng ating parokya. Sa linggo, ang kanyang kapistahan September 15. Advance happy birthday na rin kay Mother Aurora David Cao. She'll be celebrating her birthday this coming Sunday on the feast of Our Lady of Sorrows, Virgen Mater Dolorosa. 76 na siya. At kaninang umaga sa misa, isa ang pamilya Canlas Laranjo kasi nagpapasalamat sila dahil ang kumpanya nila, ang Prime Recall Advertising Service Incorporated, nagdiriwang ng kanyang 15th founding anniversary. At sa pagdiriwang ng kalang 15th founding anniversary sa ikatlong pagkakataon for 3 years, consecutive 3 years, sa parokya ginagawa yung kalang outreach program na pinamagatan nilang tulong tayo, biyayang agapay sa kapwa. So muli meron na naman tayong mga indigent parishioners na nabiyayaan. I think more than 160 yung na inihanda nilang gifts para sa ginanap na outreach program kanina ng pamilya Canlas Laranjo para sa 15th founding anniversary ng Prime Recall Advertising Services Incorporated. Muli, happy 15th founding anniversary, Prime Recall Advertising and Services Incorporated. Sana lumago pang lalo ang kumpanyang ito at gayon din lalo pa kayong pagpalain ng Diyos sa pamilya Canlas Laranjo at ng mas marami pa po kayong matulungan. Happy anniversary po sa inyo. At tayo po ngayon magbalik tanaw at pakinggan ang pagninilay na galing kay Ma'am Agnes Evangelist Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Ito po ang reflection ni Ma'am Agnes para sa last episode ng KLNJ Season 14, Episode 12. Ay, ano na pala tayo among Season 15 na. Season 15. Salamat po sa Diyos. Magrasang gabi among Ronnie, Brother Jeff at sa lahat na avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Sister Doris, for your opening prayer entitled, A Breakthrough Prayer for Waiting for God's Timing. I believe and always say that God will answer our prayers in His perfect time. Besides, is it not patience is a virtue? Let us keep our faith and just believe. Topic, God's time. Title, In His Time. Ang theme, just wait for God's appointed time cause it will happen anytime. The Gospel from John chapter 5 verse 1 to 18. The paralytic at the pool of Bethesda was the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The healing testimony of Brother Jerry Pineda for his tita, Cristina Salak Palo from Santa Lucia Resettlement Center, Magalang, Pampanga, dated August 18, 2024, was featured. The healing session with KLNJ avid viewers, Mr. Rudy and Mrs. Mercy Canlas Magpayo from Pasig, Candaba, Pampanga. After the 9 a.m. Mass in San Matias the Apostle Parish Church in San Matias, Santo Tomas, Pampanga, last August 25, 2024 was the inspiration. And letter A, Gospel from John chapter 5 verses 1 to 18, verse 5. One who was there had been
had been an invalid for 38 years. And verse 6, when Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, Do you want to get well? Each day is a brand new day. Be optimistic in whatever situation we are into. The invalid has been suffering for 38 years, but he did not lose hope and keep his faith intact. His waiting was not put in vain, because at last Jesus saw him and asked if he wants to get well. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Just believe and keep the faith, and one day, our fervent prayers will be answered in God's perfect time. Indeed, patience is a virtue. Verse 7, Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I was trying to get in, someone else goes down ahead of me. And verse 8, Then Jesus said to him, Get up, pick up your mat and walk. When we are burnt out and it seems that we are pushed against the wall, we can only think of Jesus, our Redeemer, to save and help us. There are times no one seems to care and couldn't understand what we are going through. Just like the invalid is helpless but no one dares to help him, but instead tries to always go ahead of him. When we are in the same predicament, cling to our merciful God instead. He loves us so dearly and will surely hear our fervent prayers. He will give us healing physically, psychologically, emotionally, and spiritually. Listen to His voice and we will always be directed in the right path. Each day is a fresh start. Each day is a new beginning. Every day that we wake up in the morning, in the first day of our new life, what a great feeling knowing that God is always beside us. At lagi rin nasabi ni Ma'am Agnes, every gising is a blessing. Letter B, title, In His Time. Kanta yan. Apo. Hero. Sisipon ko pa mo. Opo, amo. Totoo naman po, kanta naman. Everything happens for a reason. We must always get ready to expect the unexpected. Every day we are all busy and preoccupied with our activities. Parents are busy earning a living. Children are busy with their studies. Office employees are busy to beat deadlines, to name a few. We usually have our planners where activities are numbered according to priorities and in order not to forget them. But no matter how well planned the activities are, there are times we feel disappointed because they are not accomplished according to plan. Things will never happen if they are not meant to be. It is always God's plan that will happen. Besides, is it not God's plan always the best? God knows what is best for us. These are the things that will make us better and strong persons. Spend a moment of silence with God in order to hear what He wants us to do. Just like the invalid, after waiting, Jesus told me to pick up his mat and walk. In our moment of silence, Jesus will likewise instruct us what is best for us to do. Enjoy the moment with our Lord with a deep understanding of His Word. Inhale all His goodness and exhale all our fears and worries. In His time, we will make us smile. When He do so, say thank you for giving us hope and love each other. Just wait for God's appointed time because it will happen anytime. At atin pong ipagpatuloy ang pagninilay na binabahagi po sa atin ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. Do you have a story to tell which proves that indeed in God's due time, our prayers will be answered favorably? Prayers are our greatest weapon. Just keep the faith and believe, and surely in God's perfect time, our prayers will be answered. Besides, with God, anything and everything is possible. I have been giving reflection in KLNJ for quite some time already. I can't help it if sometimes I give a story that was told already in my previous reflections. I married at later age, so one of my concerns is to have a baby before the age of 30 at least. I am teaching then at the University of Assumption and I live in San Vicente, Bacolor, Pampanga. Every day on my way home, I always pass at Santo Niño Chapel or Santo Niño Church in Santo Niño, city of San Fernando. Whenever I pass that church, I always turn my head and ask
Santo Niño to bless us with a child. God is so good because on our first wedding anniversary, I learned that I was already conceiving. Our son was born when I was 30 years old. Indeed, God works in mysterious way. It is also an open book that one of my fervent prayers is for my daughter to have a child of her own. I trust and believe that in God's due time, my prayers will be answered favorably. Just wait for God's appointed time because it will happen anytime. Tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa ibinahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos, gayon din po ang pamilya mo at mga minamahal sa buhay. At sa gabing ito, para po sa unang episode ng Season 15 ng KLNJ, ang atin pong topic ay Trust in God. At ang pamagat ng ating kwentuhan sa gabing ito ay Don't Worry. Theme, in saying nothing to worry, trust in God is necessary. And our gospel reading, Jesus raises the daughter of Jairus from the gospel according to St. Mark chapter 5 verses 21 to 43, featuring the christening of Armandre Steve Kayanan Benko, a 9-day-old baby from Cabalancan, Bacolor, Pampanga, after the 9 a.m. Sunday Mass at San Matias Apostol Parish Church in Santo Tomas, Pampanga last September 1, 2024. Inspiration, the Thanksgiving offering of Mr. Anthony Jan Nagit Benko and Mrs. Cheryl Kayanan Benko, parents of baby Armandre Steve, when they attended the 6 a.m. Mass in San Matias Parish Church in Santo Tomas, Pampanga yesterday with their friend Nathalie Miranda Gatus. Yesterday, September 12, 2024. And our poll question for tonight, is there an occasion in your life that you saw the necessity of trusting God, especially in experiencing life's difficulties? And our featured song, Don't Worry, and closed in parenthesis, Good Thing Will Come, a song by Fearless Soul. Subalit, bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento. O kung meron kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod ng text line numbers 0915-954-1303 para sa mga Globe subscribers. Para sa mga Smart subscribers naman po, 0918-351-8282. At para sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. O kaya naman po mag-comment kayo at mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live. At wag po ninyo sanang kalimutang lagyan ng label ang mensaheng pinapadala nyo at inyo na rin pong banggitin kung saan kayo nakatira o kung anong parokya ang inyong kinabibilangan. Paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. Maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account na ang username ay @radio_ASF at ang ating Instagram account ay may username na @ASFRadios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. Kami po'y unay nagpapasalamat siyempre sa mga tulong na naibigay na dito sa radyo ng ating Archdiocese at nang makatulong pa po sa mga apostolate at mga proyekto dito sa radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWB 91.9 Bright FM. Maaari po ninyong ipadala ang inyong tulong o donasyon sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Marami pong salamat. Kayo po ay aming inaanyayahang muli na tugunan ang aming inihandang poll question para sa KLNJ Season 15, Episode 1. Ito po ang tanong. Is there an occasion in your life that you saw the necessity of trusting God, especially in experiencing life's difficulties?
At siyempre sa first episode po ng Season 15, muli na nagpapasalamat sa inyo mga minamahal na avid viewers at listeners ng itong healing program ng DWBL 91.9 Bright FM ng KLNJ. So walang humpay o walang sawa po ninyong pagtangkilik sa kada biyernes ng gabi sa ating sama-samang kwentuhan. Kaya patuloy po tayong umiere sa programang ito ng KLNJ. Sana marami pang biyernes ang dumating na kung sa ay magkasama-sama tayong nagkukwentuhan sa pamamagitan po ng ditong healing program na KLNJ. Muli, maraming salamat mga avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. At syempre sa ating mga kasamahan dito sa radio station na laging nakantabay kapag biyernes ng gabi. Pasasalamat kina Ms. Mika Serrano, Ms. Darren Lago, and Sir John Emmanuel Ocampo. Syempre, kasama na rin mga nagluluto at mga gwardiya dito sa radio station ng ating Archdiocese. At ngayon po, ipansamantala po namin nating putulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong aalis, magbabalik pong muli ang KLNJ. Miyabeya tamo king pamanalangin at pamangomusta karing kakaluguran tamo ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan, at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang king lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king @official.asfradio. Akaya beye kening programa ingke kayong kakaluguran ang manalangin para karing mangailangan pamipakayap. I-Reverend Father Ronnie D. Cao, Ingkura Paroko ning Parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po ngayong ipagpatuloy ang kwentuhan dito sa KLNJ, ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese San Fernando, Pampanga, King Lagyo ng Jesus, kagaling laan sa ngalan ni Jesus, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Atin po ngayong pakinggan ang napiling gospel para sa episode 1 ng season 15 ng KLNJ, Jesus Raises the Daughter of Jairus. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus went back across to the other side of the lake. There at the lakeside, a large crowd gathered around him. Jairus, an official of the local synagogue, arrived, and when he saw Jesus, he threw himself down at his feet and begged him earnestly,
My little daughter is very sick. Please come and place your hands on her so that she will get well and live. Then Jesus started off with him. So many people were going along with Jesus that they were crowding him from every side. There was a woman who had suffered terribly from severe bleeding for 12 years. Even though she had been treated by many doctors, she had spent all her money, but instead of getting better, she got worse all the time. She had heard about Jesus, so she came into the crowd behind him, saying to herself, "If I just touch his clothes, I will get well." So she touched his cloak, and her bleeding stopped at once. And she had the feeling inside herself that she was healed of her trouble. At once, Jesus knew that the power had gone out of him. So he turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" And his disciples answered, "You see how the people are crowding you. Why do you ask who touched you?" But Jesus kept looking around to see who had done it. The woman realized what had happened to her. So she came trembling with fear, knelt at his feet, and told him the whole truth. Jesus said to her, "My daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your trouble." While Jesus was saying this, some messengers came from Jairus' house and told him, Your daughter has died. Why bother the teacher any longer?" Jesus paid no attention to what they said, but told him, "Do not be afraid, only believe." Then he did not let anyone else go on with him except Peter and James and his brother John. They arrived at Jairus' house, where Jesus saw the confusion and heard all the loud crying and wailing. He went in and said to him, "Why all this confusion? Why are you crying? The child is not dead. She is only sleeping." They started making fun of him, so he put them all, took the child's father and mother and his 3 disciples, and went into the room where the child was lying. He took her by the hand and said to her, "Talitha kum," which means, "Little girl, I tell you to get up." She got up at once and started walking around. When this happened, they were completely amazed. But Jesus gave them strict orders not to tell anyone. And he said, "Give her something to eat." The Gospel of the Lord. Praise you, O Lord Jesus Christ. Sabi nga kanina ni Ma'am Agnes, Brother Jeff, at mga avid viewers and listeners ng Karen J, habang may buhay, may pag-asa. Nung last episode natin, yung gospel reading tungkol sa 38-year na paralytic, pero hindi siya nawalan ng pag-asa at nandoon pa rin siya at umaasang isang araw makakamit niyang kagalingan. At dumating yung tinakdang panahon at siya'y pinagaling ng ating Panginoon. Dito, binibigyang halaga sa kwento natin sa gabing ito, yung kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga po ang topic ng ating kwentuhan ay trust in God. At mahalaga sa buhay, lalo na po kapag may mga dumating na pagsubok sa buhay, na manatili tayong magtiwala sa Diyos at kailanman hindi niya tayo pababayaan. Makikita sa Ebanghelyo 2 kwento ng pagpapagaling ni Jesus, bagamat yung una, di naman kamalayan ni Jesus na merong isang babaeng dinurugo na sa loob ng mahabang panahon, 12 years na dinudugo siya, at lumapit sa kanya sa paniniwala niya mahawakan man lang yung laylayan ng kanyang damit ni Kristo ay gagaling siya, at siyang nangyari nang makalapit siya at makalapit kay Jesus at nahawakan ng kanyang laylayan ng kanyang damit, huminto ang pagdurugo niya. At ito ay isang magandang paalala na sa buhay kailangan wag tayong sumuko, magpakatatag tayo, at sa bawat pagsubok na inaharap, patuloy na manalig sa Diyos, maniwala at magtiwala sa Panginoon. Pero kung minsan, katulad ni Jairus sa kwento sa Ebanghelyo, kailangan natin ng
pagbibigay ng lakas ng loob ng ibang tao, lalo na marami ng Panginoon katulad sa kwento sa kanya, nang lumapit siya sa Panginoon na actually nag-aagaw buhay ang kanyang anak na dalagita, 12-year-old daughter of Jairus. Nasa bingit na siya ng kamatayan, pero sinikap niyang makapunta kay Jesus at makiusap, at ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanya na sumama si Jesus sa kanya. Pero nung papauwi sila, merong galing sa tahanan ni Jairus na nagpunta sa kanya upang ipagbigay alam na namatay na ang kanyang anak. Pero ayon sa kwento, dito sa Bibliang hawak ko, ang version niya, ito ang salitang pinahayag ni Jesus kay Jairus, "Do not fear, just believe." Ito yung mga salitang nagbigay ng lakas ng loob kay Jairus. Do not fear, just believe. Parang ito yung katumbas ng ating pamagat ng ating kwentuhan, do not worry. Sa takot siguro, kung minsan may mga taong nag-aalala, at syempre, doon papasok yung kahalagahan ng pagtitiwala, paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga marahil lang pahanyaya ni Jesus kay Jairus, do not fear, just believe. Katumbas ito ng pamagat ng ating kwentuhan sa gabing ito, don't worry. Kaya nga, ang tema ng ating kwentuhan sa gabing ito, Brother Jeff, in saying nothing to worry, trust in God is necessary. Actually, hinugot ko lang yung salitang nothing to worry doon sa featured healing testimony natin. Kahapon kasi, binabalik ko lang yung inspiration ng kwentuhan natin. Nagsimba si Daddy Anthony John, kasama yung kanyang pamangkin na si Grace, dahil meron ding sakit yung pamangkin niya. Plus yung kaibigan niya na naging dating parishioner ko, si Natalie Miranda Gatus, formerly known as, ayaw niyang magpabanggit formerly known as Jonathan. Pero ngayon, nasa Kabalansya na siya with Cap Alvin Chongson. Shout out kay Kapitan Alvin Chongson. Last September 1 kasi una silang nagpunta sa parokya kasama yung baby na si Armand Ray Steve. 9 na buwan pa lang ang baby. Tapos ang intention talaga ilapit para mabless siya for healing. Pero nagkaroon ng biglaang desisyon, pabinyagan na si baby Armand Ray Steve. Di naman iba yung kwento. Sabi ko nga, naibahagi ko sana, ganun din naman kasi yung kwento ko. Nung ako 7 araw lang siya, si baby Steve 9 days naman. Nung ako 7 days, nangingitim, nag-aagaw buhay, sa takot ng pamilya na baka mamatay yung dinabinyagan, sabi ko sa kanila, pinabinyagan ako. Instead na dalhin ako sa ospital, tinakbo ako sa simbahan, araw din ng linggo yon. At malaking bagay na pinabinyagan ako at naging daan yon at nakamit yung kagalingan, and then hanggang ngayon patuloy pang binibigyan ng pagkakataon Diyos upang may sabay kong pananampalataya tinanggap po sa aking pagkakabinyag. Pero sa kabila nun, nang mabigyan pa ako ng sapat na panahon upang magampanan ko rin itong mission ko bilang isang paring Kapampangan, at sa kabilang banday siyempre yung particular special mission pa na pag-antabay sa mga may sakit upang ipagdasal at sana'y makamit ang kagalingan sa pagmamahal at awa ng Diyos. Kaya nabinyagan si baby Armand Ray Steve Benko, Kayanan Benko. At kahapon bumalik si Daddy Anthony John upang magpasalamat. Siguro dito na natin ipasok, Brother Jeff, yung featured healing testimony na galing kay Daddy Anthony John Nagit Benko. Ito po ang ating featured healing testimony sa gabing ito. Binigyan ko na po ng pamagat na nothing to worry kasi yun yung striking phrase ng kwento. Mapapakinggan po natin ngayon kasama si Brother Jeff. Babasahin po namin ang kwentong pinadala ni Mr. Anthony John Nagit Benko. Ito po, ako po si Anthony John Nagit Benko at Cheryl Kayanan Benko, tiga Zone 3,
Cabalanzan, Bacolor, Pampanga. Kinasal kami ni Cheryl noong December 30, 2014. Yung una po naming anak na si Aliana, Shireen si Benko, pinanganak ng July 31, 2015. Medyo natagalan po yung pagsunod namin sa kanya, pagsunod kay Aliana dahil busy po kami sa work at noong August 2023 nag-decide po kami na sundan ng aming anak. Pagka December 2023 nabuo po si Armand Ray Steve C. Benko. Hindi po biro ang pinagdaanan namin kasi nung pagbubuntis ng aking asawa kay Steve ay di biro dahil pinag-bedrest po siya ng kanyang OB. Dahil nagbi-bleeding po ang aking asawa, halos 5 buwan siya nahihirapan sa pagbubuntis. Lahat ng test para malaman lang kung okay si Steve, ginawa namin. Napakasaya namin noong August 23, 2024, lumabas na si Armand Ray Steve dahil healthy naman siya, sabi ng kanyang OB at pedya. Umuwi kami ng August 25, 2024 ng aming bahay ang ayos at ang saya-saya namin dahil nadagdagan na kami. Ngunit noong August 29, 2024 may nakita kami sa ulo ni Armand Ray Steve na parang headband. Hindi kami mapakali mag-asawa. Kagad tumawag kami sa aming OB para bigyan kami ng number ng aming pedya doon. Doon namin nalaman na sabi ng aming pedya, masyado maaga nag-develop ang mga bunbunan ni Armand Ray Steve. Hindi daw maganda senyales yun dahil baka hindi daw ma-develop yung brain niya. Hindi kaya nag-aksaya ng oras. Hindi kami nag-aksaya ng oras. Sinabi namin kay doktora lahat po ng test gawin natin para maagapan ko yung kay Armand Ray. Doon po pinagawa ni doktora na pa-ultrasound nga si baby. Tapos sinend ko yung result sa kanyang pedya. Ang sabi, pangit nga daw yung develop ng bumbunan niya, kaya tinawagan ako ng aking pinsan na doktor para sabihin need niya pa x-ray si baby. Nung nakuha namin result, dinala doktor naman sa neurologist para ipakita yung mga result. Sabi ng doktor, pangit nga daw result niya sa x-ray and ultrasound. Doon, gumuho ang mundo namin. Umiyak kami kasi sabi ng doktor, worst scenario is maoperahan ng ulo ni baby. Kaya nag-decide si Doc na pa-CT scan agad namin. Ginawa namin para malaman kung ano ang gagawin sa susunod. Lumabas ang result, gumuho ang mundo namin. At nilapit ako ng aking kaibigan na si Jonathan Gatos or Nathalie na magpunta kami kay Healing Father Ronnie. Kaibigan, kakilala ko yun, sabi ni Jonathan o si Nathalie. September 1, 2024, doon kami pumunta kay Among Ronnie Cao at pinagdasal niya kami at noong araw sinabi niya, binyagan na natin kasi ganyan din ang sinabi sa amin ni Among, ganyan din daw siya noong bata siya, nabanggit ng kanyang mga magulang na akala nila malapit na siyang mawala pero hindi siya nawala ng pag-asa. Parang ganun din ang sinabi sa amin, huwag kaming mawala ng pag-asa. Pagdasal natin may milagro ang Diyos, sinabi niya na tuloy-tuloy tayong magdasal para kay baby Armand Ray Steve. Si Cap Alvin Chongson and Melvin David and ang aking kapatid na si Christian Angel, pinipilit ako na pumunta kay Doc Olalia para mag-second opinion. Sabi, ayaw ko nang dagdagan ng stress ko. Sabi ko sa kanila, sabi ko sila na lang ang lumakat pagbalik nila. Nagbalita sila, sabi nila, nothing to worry. Dahil marami pa ang space para ma-develop yung brain niya. Nung binasa niya ang mga result ng CT scan, X-ray at ultrasound, doon kami lalong nanalig kay Lord. Lumapit kami kay Virgen de los Remedios, simula noong lalo lumalim ang pananalig namin kay Lord noong sinabi ng doktor na okay si baby, nothing to worry as long as nagdedede si baby. At bumalik kami kanina para mag-misa at magpasalamat. Kinumusta niya si baby. Sabi ko, Father, good news po, lahat ng result niya okay kay pediat, neuro niya, at inulit
po sinabi ni Doc Olalia na nothing to worry. Lahat okay, yung mga result doon kami lalong naniwala sa milagro. Simula noon puro good news nang narinig namin sa mga doktor ni baby Armandre Steve Benko. Kaya nagpapasalamat kami sa Panginoong Jesus. Hindi niya kami pinabayaan at kay Father Ronnie Cao na binigyan kami ng lakas ng loob upang lalong manalig at magtiwala at manampalataya sa Diyos. May gusto kang tingnan sa kwento, Brother Jeff? Ayun po, Among, yung as you mentioned, yung kahit papaano po na-relate nyo po yung yung karanasan nyo po nung baby kayo, Among, sa sitwasyon nila na di ba, Among, na yung pagtitiwala po ng mga magulang, di ba? At the same time, yun ninyo, di ba, Among, na at the same time, hindi sila sumuko, yung mag-asawa, yung si Mr. Jonathan, Anthony John, saka si Miss Cheryl Kayanan Benko. So, ginawa po nila yung makakaya, di ba, Among, sabi nga dito, yung pinatest nila, tapos pinay-CT scan, and eventually, yun po, they decided na through yun kay Natalie, Miss Natalie. Gano'n naman siyempre kayo bilang magulang, di ba? Opo, Lahat naman gagawin ng lahat. Parang ito yung nangyari kay Jairus sa kwento sa Ebanghelyo. Hindi man nabanggit din sa kwento sa Ebanghelyo na yung babaeng dinudugo for 12 years, di naman binanggit kung meron ba siyang asawa at mga anak. Wala. Pero gusto kong maniwala na humugot din ng panibagong lakas at kaya di siya sumuko, hindi lang para sa sariling kapakanan lang niya. Kasi dahil alam niyang may isang pamilyang naghihintay din sa kanya, kung wala man siyang sariling pamilya, asawa at anak, meron pa rin naman siyang pamilya naghihintay, yung mga magulang at kapatid niya. At sa pagpapagaling ng Panginoon sa kanya, sa babaeng dinudugo for 12 years, dahil hindi siya sumuko at nagpahig siya ng matibay na pananalig sa Diyos, talagang natugunan yung kanyang kahilingan at nakamit niyang kagalingan. At sa kabilang banda, alam naman din ng Panginoon kung minsan nawawalan tayo ng lakas ng loob, nasisiraan ng loob, kung minsan nawawalan ng pag-asa. Kaya ang ganda sa kwento ni Jairus, ang Panginoon mismong nagpalakas ng loob sa kanya. Do not fear, just believe. At ito siguro yung kwentong, sa bahagi ng kwento na sa bandang huli, in-appreciate ni Tonton, ni Daddy Anthony John, yung pagbibigay ko sa kanila ng lakas ng loob dahil sa kwentong na ibahagi ko na ako mismo yung nakaranas, bagamat baby pa ako noon at di ko naman alam kung ano mga nangyari, pero nang mapag-alaman ko ang kwento, syempre nakarelate ako ng sobra siyempre sa sitwasyon ni baby Armandre Steve. Actually, sa kwento, sa pagkakaalam ko, nang unang ipaabot ni Natalie yung desire na makapunta sa parokya, may isasama. Sabi ko nga, blessing for healing ang request. Pero nung nasa parokya, biglang nagsabing pabinyagan na yung baby. Siguro ganun din yung effect nung aking kwento, kaya nandoon din siguro yung inspiration, lalo na nung ako na mismo yung nagkwento nung bago ko binyagan si baby Steve, na ibahagi na mas bata ako ng 2 araw kay baby Steve na 9 days lang siya, ako 7 days nang ako'y mabinyagan. At sana sabi ko maulit yung kwento ko sa kwento ni Armandre Steve, na sana siya rin bigyan ng pagkakataon Diyos katulad ko na gumaling tapos lumaki at sana tumanda at tumaba para maisabuhay yung pananampalatayang tinanggap niya, at kung ano man ang magiging mission niya balang araw, sana tapat din niyang magampanan yon. Parang nakita ko dito yung binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos upang makapagbigay din ng lakas ng loob sa ating kapwa, lalo na sa mga kasamahan natin at kahit sa ibang tao na mayroong pagsubok na pinagdaraanan na baka tayo rin mismo pinagdaanan natin. Kaya mahalaga din po na sa gabing ito, tugunan natin ang ating poll question. Is there an occasion in your life that you saw the necessity of trusting God, especially in experiencing life's difficulties? Baka katulad ko po, makapagbigay din kayo ng lakas ng loob sa kwento ninyong maibabahagi sa pagtugon sa ating poll question. At naghanap ako ng
featured song natin at nakita ko yung isang awitin na ang pamagat mismo ay Don't Worry. Kaya yun na rin yung pinanggalingan ng pamagat ng ating kwentuhan, Don't Worry. Tapos naka-enclose yung Good Thing Will Come, song by Fearless Soul. Kaya nga mahalaga na sa buhay maniwala tayo, may mabuting darating sa buhay. Lalo na kapag may pinagdaraan ng matitinding pagsubok, kaya huwag tayong mag-alala, don't worry. At siyempre, gusto ko ng Panginoon na hindi lang tayo mawala ng pag-asa, kundi makapagbigay din tayo ng pag-asa, ng lakas ng loob sa ating kapwa na may pinagdaraan ng matitinding problema sa kanilang buhay. Atin po ngayong pakinggan ng ilang paalala at patalastasan at ang awiting Don't Worry, A Good Thing Will Come, song by Fearless Soul. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Itamong Kristyano, mibibiyeta mo lalam ning tanda ning krus. Iti metong ya karing dakal paganaka ning kapiesta na ning kapagmososyan balang September 14. Ing kapiesta na ning tagumpe na ning krus. Iting kapiestan pagmasosyano ring adwang anibersaryo. Mumuna, ing pangatalaga ning pisamban king Jerusalem, ape patalakad ng Constantino, king lugal nung nuya mi paku at mikutkut Jesus. Ing kadwa, yapin niya ing anibersaryo ning pangayakit ning Emperatriz si Santa Elena king Cruz ning Ginu. Iting kasalukuyan a panahon, kikilalanan tamo ing misteryo ning krus ket king yato, uling kapamilatanan iti, yatad ng Jesus ke katamu ing kapatawaran at biye. Manano na sanang ding krus sa pupusanan tamo, king ke katamong pamibiyebye, maging dalan la naman, banmisa naldo, mirastamo mo naman king ligaya. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayan tabi taya naman king kapigaganakan king kapiesta na ning tagumpe na ning Banala Cruz. At iba't po ketiking parokya na ning Santo Cristo del Perdon y Caridad, ketiking Villa Julita Subdivision, Syudad ning San Fernando, pupugayan da kayong masayang kapiesta na ning Banal na Cruz. Inipuy Reverend Father Angel Amir Rodriguez Gamboa, Kura Paroko ning parokya ning Santo Cristo del Perdon y Caridad. Slow
listeners of KLNJ. Thanks, Among Ron, for always praying for us who are sick and need complete healing. Be blessed and be healed. In Jesus' name, amen. Also bless my wife Judith and my 3 sons, EJ, Jude, Michael, and John. Mimingat po at mipapangadi. God bless po King Lagyo ng Jesus. Amen. From Apalit, Pampanga. From Lourdes Aquino Chua, magrasyang bengi po, avid viewers and listeners. Mula po kay Ma'am Chona, Sister Chona Lugto Mercado, may pabingi po Among Ron, Brother Jeff, at sa mga tagapanood at tagapakinig ng KLNJ. God bless us all po. From San Pedro, Calungsod, Paris, Santa Catalina, Minalin, Pampanga. From Jeffrey Manansala, good evening po. Amen. Mula po kay Tita Lourdes Aquino Chua, magrasang bengi po Among Ron, ikaw at Brother Jeff. TGIF na naman po at tanggap na naman pong grasang pakayap. King Lagyo ng Jesus. Healing prayer for me for my heart problem. Good health and protection for me and my family. ADHD of Anansi Pasco be totally cured. And his eye problem. Astigmatism of Marcelo Pasco III be corrected. And for Bajor Primo Pasco, in Jesus' name, we are healed. Dakal pong salamat at may papangalita mo. Mimingat palagi. God bless us all. From Santa Monica, Paris, Minalin, Pampanga. From Kelly G. Ocampo, na iniwan ko lang kanina sa parokya, mayap abingi po Among and Brother Jeff. Kamusta? Menibat po kang Ma'am Rosalyn, Sister Rosalyn Lapuz. May pabingi po Among Ronnie at Brother Jeff. TGIF, Medinan oras para makirandam King KLNJ. Sana po tuloy-tuloy na paggaling na Bruce. Ako po sana milakon na nervyos ko. Salamat po King palaging pamanantabe King pamilya mi Among. From Angela Fabian, from Mercy Magpayo, magrasyang bengi po kaya kayo Among Kao and Brother Jeff. Dakal pong salamat. King pamananggap yu po kaya kami niyang ikit dako pong magmisa. Malambat mina po talagang buring akit dakong magmisa personal. Pakyabayo kami po, kareng panalangin nyo, yakoy Mercy Magpayo, at Rudy Magpayo, pati po yung kagalingan na ning anak kong Gringo Magpayo, at ingka akong kapadaditseng o Genesia Canlas, panalangin niyo pong may paldane, kumayap at iwas siya ka rin sakit at dakal pong salamat Among Brother Jeff, kapaningatan ngan po kay katamongon. Dakal pong salamat Sister Mercy Canlas Magpayo and Angelo Fabian. Menibad po ka Sister Virginia M. Ganya. Good evening po Among at Brad Jeff. Pakiyadyo ko po kayong healing prayers yu King Lagyo ng Jesus. Good health po ka na ako at kareng pamilya ko. Dakal po salamat kareng daily prayers you. God bless po and keep safe. From Ma'am Agnes Evangelist Sarmiento, a grace-filled Friday evening Among Ronnie, Brother Jeff, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat Among sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, amen. Rest assured of our prayers for you, Among, and for Brother Jeff and all your loved ones. Keep safe and God bless us all. Menibat po kang Ma'am Sister Edwina Carayon at Sister Esther David Castro. Sabi na po, may oras po Among at Brother Jeff. Good evening po. From Mary Grace Lumba, maya pa kawarasan po Among Jose Ronnie Cao and Brother Jeff. Menibat po kang Sir Jefferson, Brother Jeff, Sir Jefferson Centeno. Good evening po Among Kao at Brother Jeff. Biyernes na naman po, tanggap na kayo na naman pong grasang pakayap. Salamat King pamag-bless po palagi, King pamilya ko. Ing asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno at anak ko, Yale Sian Ken Centeno. Bless yan naman po kapatid ko, Janet Centeno, Centeno M. John, Centeno James. Bless yun naman po kaluguran ko, Jericho Serrano, John Jeric Serrano. Mag-okay po ultrasound. Bless yan naman po Talea Beatriz Gutierrez. Manalig at magtiwala kami po na may paldan kami kareng panamdaman may sakit King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal po salamat at keep safe po from Apalit, Pampanga. From Romana Pangilinan, may abengi po. Good evening, Sister Baby. Minipat po kam Sister Amelia Bonifacio. May pabengi po Among Ronnie Cao at Brother Jeff. Dakal pong salamat King Lagi yung kaya pong abe King Prayer Healing. Den kapatid ko ang poding pamilya ng Lola Dalia. Salamat po Among Ronnie
Ronnie Cow, mimingat kayo po king pamanuliyo among at Brother Jeff. Dakal po salamat. God bless us all. Good evening, Lola Mel and Lola Dalia. From Beng Bonifacio, 12 hearts, 3 hearts po, love at pray po. Kanino galing yun? You know? I think kayo general yun, no? Nevea, Kapito. Okay, kumusta? May 12 hearts 3 hearts po. Menibad po kang Sir Edgar Sawal at Ma'am Marilyn Pingol Estrella. May paoras po at magrasang bengi po ada. Among. From Virna Balagtas Intal, good evening po. Among Ron and Brother Jeff King Lagyo ng Jesus. Continuous complete healing po for my mother Virginia Balagtas and Brother Aris Balagtas. Thank you and more power po. Menibad po kang Sister Anna Rhea Dizon. Shout out po among Ronnie Cow. Among shout out ka nung. Ay po. Sige Hello po. Among. From Mina Di Malanta, hello po among. Menibad po ka Ma'am Angelita si Ballesteros. May pabingi po among at Brother Jeff. Salamat po, tanggap na kayo na naman pong grasang pakayap king Ginu. Among salamat po king palaging panalangin nyo. Pasibayo po iyabe yuke po king healing prayer you. Namidinan kapaldanan ng panamdaman ko king katawan ko. Pakiabe yula naman po ding pamilya ko. Dakal pong salamat. Menibad kami king parokya ng Nuestra Señora del Pilar Paris, San Simon, Pampanga. From Lorena Detran, good evening po among Ron and Brother Jeff. A blessed Friday po sa lahat ng nakikinig. Very true po na we should put our trust in the Lord. As Padre Pio says, pray, hope, and don't worry. Especially now our 9 days novena will start tomorrow. Marami na namang mabibigyan ng healing graces. Thanks Sister Georgie for reminding us through the words of San Padre Pio Petrelcina. Pray, hope, and don't worry. We'll be celebrating the feast day of Saint Padre Pio Petrelcina on the 23rd day of September. Salamat. Kumusta po, Tita Georgie. Nakakamiss po siya. Yun, menibad po kang Megrelima Mungkal, may pabingi po. From Fe Castro, praying for healing the sick in the hospitals and at their homes, especially Jared Bolus, Jean Bolus, Elmer Bolus, John Bolus, Eric Santos, Tamara Torres, Bondok. Thanks and God bless you, among Ronin Brother Jeff from Divine Mercy Parish. Menibad po kang Sister Rita Morales, may pabingi po among kawat Brother Jeff. Dakal po salamat king pamanalangin kang Godelia Morales ing maragol ng kapaldanan. Dakal po salamat king lagyo ng Jesus. Among. From George Torres Bautista, Mayap, bengi po, among. Menibad po kang Tita Janet Calas. Good evening po, Father Ronnie at Brother Jeff, KLNJ. Amen. Thanks be to God. Thank you very much po among for celebrating with us for the successful gift giving. Si Tita, no? And always, with us, especially your everyday prayers to our family. Among, please pray for my favorable results of my lab tests and procedures. Thank you kanina sa blessing niyo kanina sa akin before po kami umalis papunta sa doktor ko po. Maraming series of tests na gagawin sa akin para makita ang cause ng seizure ko. Sabi po ng specialist na nag-check sa akin. Praying for the eternal repose of Walter Calderas. Thank you po, Among and Brother Jeff. Ingatan po kayo ng Diyos. Stay healthy po. Salamat po. From Verna Soriano Atienza, TJF, magrasyang baying po among Ronnie, Brother Jeff. Ang ganangan po karing makirandam kayong radyo at Manuel Bell live streaming. Dako po, salamat kayo po. Makatanggap na kayo naman pong grasyang pakayap, paulining healing prayers you. Pakiabayo kayo po kayong pangadiyo, Soriano, Atienza family, lalo na po Ierajin Atienza, Eric Jan, Jericho Atienza, Milagros Soriano, God bless po at mingat ko po kayong pamanuliyo. Menibad po kang Crystal Relos, may pabingi po among Ronnie at Brother Jeff, pakiabe yuke po king healing prayers you. Nakal pong salamat, ingat kayo po king pamanuliyo. Salamat po. From Consolacion Sarmiento, mahipat magrasyang bing po among ka, Brother Jeff. TJF na naman po, salamat po karing healing prayers you, mimingat po palagi at God bless po. From Josie Malay, mahipabing po among. From Jairo Dukot, mahipabing po among. And Susana Manalang, mahipabing po among. And Brother mimingat tapo at mipapangadi. From Dino Torres, hello among, mahipa oras po.
May pahabol pa, Brother Jeff, galing kay Commander Catherine Gomez. Pakiabi po king healing prayer Imam Milmar Genuino, king panamdamana po, kasalukuyan at ing health na puning pamilyami. And then from Kausin, Gloria Sabile, magrasyang being po kay kayungan po among at Brother Jeff mimingat po king pamanuliyo. God bless po at kay katamungan. Pasensya na, okupado ko kaya tang panahon na pamisa-mesa na yapong bars, yapong barang Sabile last Monday. Pero king manibatan niya nga balo kung may wala na bing katuangan mo agong yabi kay king daily mascot. Kaya yabi kung manalangin na sana may kaalanang kapainawan yung ang katuangan mo yapong bars, barang Sabile. From Margie Gatchadian, amen. From June Sniper Simbulan, good evening po among Ronnie, Brother GK Jeff. From Carlos Capili, sadsad, mayap bengi po among Ron parokya na ning madapdap at tanggapan miya po ing grasyang makibat ka rin kaya kaming kayadwanan. Amen, sadsad family. Demetria Villanueva is watching. Romero Lopez Cindy, amen. Regina Sibonga, ingat po lagi among. Ayun. Yung Susana Manalang nabasa kanina sa'yo, wala. Wala po. Susana Manalang, may pabing po among and brother, mimingit tapo at may papa ngadi. May consolation, sorry, Sarmiento kanina. Nabasa ko na. Brita Tayag, mayap abengi po. Kanina nabasa ko, nag-message si Brother Hojel Montemayor, kaisa ng yung pamilya, Brother Hojel, Montemayor Cabali family. May God bestow His blessings so that you'll be blessed as a family and you'll be protected from all harm. Yun, good evening po sabi ni Brother Hojel. Sa lahat po ng nagpadala ng mensahe, Edgar Sawal, Maya Poras po, naway kalugdan ng Diyos ang bawat isa po sa ating pakibahagi sa gabing ito sa kwentuhan. Ma'am Edwina Carion, Maya Poras po among sabi niya. Naway minsan pa igawan ng Diyos ang pagpapalang nakalanang sa gayoy makamit natin ng inaasam-asam na kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual at maging daano, maging instrumento at magbigay ng lakas ng loob ang healing program na ito ng KRNJ. Sana kung papaanong binahagi yung kwento ni Baby Armand Ray Steve Kayanan Benko, sana yung kwento niya ay magbigay din ng lakas ng loob kung paanong nabigyan din sila ng lakas ng loob dahil sa kwento ko at sana bawat isa po sa atin bigyan din ng lakas ng loob ng Diyos kapag nanghihina, kapag malapit ng sumuko sa buhay, pero makakaasang kaloob na biyaya ng Diyos ay makakamit natin at mabibigyan din tayo ng pagkakataon na makapagbigay din ng lakas loob sa ating kapwa. Patuloy lang tayong manalig sa Diyos, huwag mawalan ng pag-asa, mahalaga na tayo patuloy na maniwala at magtiwala sa Diyos. At sa pagkakataon po ito, sama-sama tayong dumulog sa Diyos at sa Kanyang pag-ibig at awa. Minsan pa tayo Kanyang kahabagan at bigyan din ng lakas ng loob upang sa buhay hindi tayo sumuko dahil lang sa matinding pagsubok na dumating sa ating buhay. Sama-sama po nating idulog sa Diyos ang ating mga kani-kanyang kahilingan at ng ating makamit ang ganap na kagalingan. Manahimik po tayo, team na magdasal habang pinapakinggan natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 15, Episode 1. You'll Never Walk Alone. Ito po ang ating Song for Healing by Josh Groban. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a golden sky and the sweet silver song of the night.
O mapagmahal at makapangyarihang Diyos, habang pinapakinggan po namin ang featured, ang Song for Healing nitong episode 1, season 15 ng KLNJ na pinamagatang You'll Never Walk Alone. Version ito ni Jos Groban. Pinapaalala mo minsan pa, O Diyos, na sa buhay na talagang kagustuhan mong kami may makasama, may makatulong, may makatuwang. Dahil nang likain mo ang sangkatauhan at nilikha mong sang lalaki, napagtanto mong hindi mainam na mag-isa ang tao. Nilikha mong babae at binigay itong katulong, katuwang sa lalaki. Dahil kagustuhan mong sa buhay ay may makakasama kami, may katulong, may katuwang. Subalit nang isugo mo mismo ang iyong anak ng magkatawang tao si Jesus dito sa mundo, pangalan niya Emmanuel, nangahulugan na ika'y aming kasama. Pinahayag ng iyong anak na si Jesus ang iyong buhay na presensya. Pinagaling ng mga maraming may sakit noon at magpasa hanggang ngayon. Marahil dahil kagustuhan mong mabigyan pa ng sapat na panahon sa buhay na may pagpatuloy namin ang aming pagsasama-sama kaisa ng pamilya at mga minama sa buhay upang kami magkakasama at maging magkatuwang, magkatulong lalo na kapag may mga pagsubok na dumating sa aming buhay. Kaya nga po, sa gabing ito aming ipinagdarasal ang aming mga pamilya at mga minama sa buhay, yaong mga katuwang namin sa buhay. Maliban sa pamilya, may mga kamag-anak at kaibigan, at kung minsan, maaring hindi man namin kakilala pero ginagamit mo sila bilang instrumento upang may makasama kami at may tumulong sa amin at maging katuwang sila sa aming buhay. Kami rin po'y binibigyan mo ng pagkakataon na makatulong sa pamilya at maging sa ibang kapwa at maging katuwang sa buhay, maging ng mga taong kasama namin, lalo na kapag may mga dumating na matitinding pagsubok. Kaya tinihiling po na sana'y igawad mong yung pagpapala ng bawat isa po sa mga avid viewer, listeners na itong healing program na KLNJ kaysa ng kanyang pamilya. Ano man pong mga pagsubok na ngayon hinaharap sa buhay, sa pamamagitan man lang po ng aming sama-samang kwentuhan kapag Biyernes ng gabi, maging daan nawa itong mismong kwentuhan namin dito sa KLNJ upang mabigyan ng lakas ng loob ang bawat isa. Kaya't marapatin mong sa gabing ito, yung healing testimony na binahagi ni Daddy Anthony John o Tonton para sa kanyang anak na si Baby Steve. Sana'y sa mga panahon na nag-alala siya kaysa ng kanyang may bahay na si Cheryl at ng kanilang pamilya, Benko Kayanan from Zone 3, Cabalansian, Bacolor, Pampanga. Salamat at ginamit mo ring instrumento si Natalie Miranda Gatus na sinamahan sila noong September 1 kaya't nabinyagan din si Baby Arman Ray Steve at kahapon kasama rin siya at nakantabay ng magpasalamat dahil sa magandang resulta ng mga check-up ni Baby Arman Ray Steve na sana'y makamit niya ang lubos na kagalingan at kung papaanong sa gabing ito sa pagbabagi sa kwentong ito, sana bawat isa po sa mga lahat po ng avid listeners itong healing program na KLNJ na sa gabing ito ay nakikinig, baka sa ibang oras, sa ibang araw mapakinggan ito, mapanood, sana bawat isa saan man naroon itong mga avid listeners nitong healing program na KLNJ, makamit minsan pa po ang iyong pagpapalang kaloob ng sa gayoy matugunan ng kahilingan at pangailangan higit lalo na ng makamit ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. At ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us.
Saint Gabriel the Archangel, pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Lucy, Pray for Saints us. Joachim and Anne, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Peltracina, Pray for us. Saint Camillus de Redis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for Our us. Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Nuestra Señora del Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, pray for Pray us. for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Healing Heart of Jesus, Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all the avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, with their families. Bless in Jesus' name, bestow upon us, O God, your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us the opportunity to say to one another, nothing to worry, as we express our defeat before you and give necessity value as we all our trust in you, O God, especially when we are encountering life's difficulties. May this healing program, KLNJ, be a source of blessing and of healing for all of us. Then bestow then your blessings upon us to bless and heal us physically, emotionally, psychologically, and spiritually, together with our family and loved ones. The Lord be with you. And we just pray. And may the Almighty God bless and heal you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Pasasalamat po kay Mr. Anthony John Nugget Benko sa pagbabahagi po ng healing testimony sa gabing ito, episode 1, season 15 ng KLNJ, entitled Nothing to Worry. Salamat sa binahaging kwento at sana'y lubos na kagalingan makamit ni Baby Steve. Kasama lagi natin siya sa panalangin. At siyempre, pasasalamat din kay Nathalie Miranda Gatus from Cabalancan, Bacolor, Pampanga. Naging parishioner ko rin noong nasa Christ the Divine Healer Parish pa ako doon sa Santa Lucia Resettlement, Magalang, Pampanga. At shoutout din at hello kay Barangay Captain Kapitan Alvin Chongson na nakasama ko rin dun sa Magalang sa Santa Lucia Resettlement. Ngayon siya yung barangay captain ng Cabalancan, Bacolor, Pampanga. And once again, thank you to Canlas Larano family sa ginanap pong 15th anniversary outreach program ng Primary Call Advertising and Service Incorporated in celebrating its 15th founding anniversary. Salamat for 3 consecutive years ginagawa po sa parokya ang inyong outreach program, Tulong Tayo, Biyayang Agapay sa Kapwa. Ito'y patunay lang na sa buhay sa maraming pamamaraan tayo'y maaaring makatulong sa ating kapwa at maging katuwang. Sana'y maging daan po ang ginanap nating outreach program kanina sa mga indigent parishioners sa San Matias Parish, Santo Tomas, Pampanga, upang mabigyan ng lakas ng loob itong mga kapatid na maghihirap sa buhay. At sana'y yan din po ang ating sikaping gawin na sa buhay, huwag tayong sumuko at sikaping makapagbigay din tayo ng lakas ng loob sa ating mga kasama at maging sa iba nang patuloy tayong manalig sa Diyos, maniwala at magtiwala sa Diyos higit lalo kapag may mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Baka meron kang gustong batiin. Iyan po. Yun pong mga kasama po namin sa Dabsu Santo Tomas Campus, ang aming director na si Ma'am Avita Rivera at ang mga kasama sa faculty and non-teaching personnel po. And also yung aming Dabsu Faculty Association sa buong Dabsu. Among condolences po sa family po ni late Sir Knight Roberto or James Doringo. 4th degree po siya ng ating council, San Matias Council 8593.
namatay po siya nung 9. Ililibing na po siya bukas. Bukas na. Bukas. So yun po, ayun po, dati sila sa Moras de la Paz, Santo Tomas, lumipat sila sa Sindalan. Sindalan. So nakikiramay Ano pangalan po ako. niya? Brother Roberto James Roberto. Doringo. May the soul of Brother Roberto James. James ang nickname niya. Doringo. May rest in peace in God's love and mercy. Mga kakalugurang avid viewers and listeners ng KLNJ, ating laging alalahanin sa ating buhay, lalo na kapag dumarating na ang matinding pagsubok, patuloy lang tayong manaling sa Diyos at sa Kanya'y maniwala na hindi niya tayo pababayaan. Kaya't huwag tayong matakot o mag-alala. Tiyak na igagawad niya sa atin ang biyayang kinakailangan natin upang makamit natin ang kagalingan at ang ating mga pangangailangan ay Kanyang tutugunan. Ako po si Brother Jeffrey M. Gomez, ang inyong kakaluguran dito sa KLNJ na pansamantalang nagpapaalam sa inyo. Hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa KLNJ. See you next Friday, mga kakaluguran. Good night, kakaluguran. Let us also congratulate Brother Jeff, the Vicariate of St. John the Beloved, for hosting the 68th anniversary of Canonical Coronation of Virgen de las Remedios last Sunday. Thank you also for the municipality of Magalang, headed by Honorable Mayor Malu Paras Lacson. At siyempre doon sa main venue, salamat sa PSAU. Sa magiging venue po ng 68th anniversary of Canonical Coronation of Virgen de las Remedios. And syempre, pagdasal po natin itong vicariate namin, Christ the King Vicariate, will be hosting the 69th anniversary of Canonical Coronation of Virgen de las Remedios next year, September 8, 2025. Bagamat kami pong mga pari lilipat na ng destino by May 2025. Pero siyempre, yung preparation, sisimulan na namin at ipagpatuloy lang kung sino man po yung mga 7 paring madidestino sa Vicariate of Christ the King. Pagdasal po na sana mas maging makahulugan din po ang gaganaping 69th anniversary of Canonical Coronation of Virgen de las Remedios. And most probably, balik tayo ng Kapitolyo kasi wala namang malawak na lugar sa Christ the King Vicariate. So isama po natin sa panalangin at ako naman po si Father Ronnie Dicaw, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit, maging daan nawa itong KLNJ upang makapagbigay ng lakas ng loob sa mga pinanghihinaan ng loob, na sisiraan ng loob, nawawalan ng pag-asa, at sana'y sa itinakdang panahon ng Diyos makamit ang kagalingan at makamit yaong kagalingan physical, emotional, psychological, spiritual, at may sakit na pinapagaling ng Diyos kaysa ng pamilya, ay makapagbigay din ng lakas ng loob sa ibang mga kasamahan at maging sa ibang kapwa, lalo na kapag naibabahagi ang mga healing testimonies dito sa ating program, mga healing program na KLNJ. At atin pong baunin ng tema ng KLNJ Season 15 Episode 1, In Saying Nothing to Worry, Trust in God is Necessary. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran, at maraming salamat po. Salamat po. God bless.